nakita natin na video. Alam. Parang escalate sa kapwa. Siguro magkunin po ano. Siguro po sa lahat na pong kasamaan ko, nandito po ang council, mga con-president po nandito. Siguro po nakita namin wala naman na ipin po sa tao po ano. Siguro po mas maganda na nalaman ng mga tao na nandito po na nakita namin sa video na wala naman talagang effective pagkatapos po sa renisyo. Ang tanong ko lang po, halimbawa na na-approve po ang location na nandito po sa amin, ikagawan ng po ano. Kailan po kayo mag-uumpisa para po makapag-tayo po dito sa barangay namin? Yeah, po. Ayun po, gaya po ng sabi ko kanina po, mag-start po ang construction po natin ng tower. Pagka po na-secure na po namin lahat po ng nire-require na documents or na permit na ating LGU. Actually, yung barangay po is first step, one of the requirements of the LGU. So, bali, kung aanin po is, kung na-approve po sa atin, magpo-proceed na po kami sa LGU. So, hopefully po, mga 1 or 2 months, sana po mas mapaaga, kasi mas maaga po, mas maganda po. Yun po. Hindi po kami mag-i-start ng construction hanggang wala po kami nasisecure na lahat po ng permits na nire-require ng LGU. Ang timeline po namin ng pag-construct po is nakadepende po sa labas po ng permit na kailangan po namin. Siguro po salamat sa inyo. Siguro po, ganito po, ang matanong lang ako. Halimbawa sir na nagtayo dito ng tower na dyan po sa Sun City niya. Halimbawa, mayroon naman dito mga location na dito sa barangay namin na may natalagang signal. Halimbawa, nakatayo po tayo ng ganyan na tower. Magkakaroon ba ng signal si mga mayna po? Siguro po mas maganda dahil doon na sa nandiyan po ang bahay ko. Sa ngayon po, pag nandun ka sa location talaga ng bahay ko, walang signal doon. Ayun po. Siguro po kung ganyan na isa sa mga tulong yan, kung halimbawa na nagtayo tayo ng tower dito, si mga may ng signal, nagkakaroon ng signal. Ano po? Salamat. Ayun po una. Siguro po ang pangdalawa, isa po yan sa mga nagkakaroon kami ng siyempre kailangan buwis po ano sa barangay. Siguro malaki naman ang buwis sa barangay ng ganyan. Siyempre negosyo yan, negosyo po yan. Ano po? Kaya nga po, nandito kami dahil nag-uusap kami yung mga pinipin po namin ngayon na mga kung ano po mga negosyo nandito sa barangay para yun po pinag-uusapan namin. Ngayon po kung halimbawa na makatayo kayo, para sa akin siguro okay na po sa akin yung pinagkapitan na makakatulong sa amin. Yung may ng signal, makakasignal po ano. Siguro po depende na lang kung ikaw malutado kung makupunta niya po ang requirements po pagdating po sa hiningi niyo. Ano po, salamat. Sagutin ko lang din po yung yung regarding po yung unang question, yung regarding sa signal. Pag natayo po ang tower natin, currently po kasi ang client namin is Smart Communication as of now po. So i-expect po natin na pagkatayo ng tower natin, ang unang-una po magkakaroon ng mga signal is yung mga smart subscribers. Pero nag-work naman po kami para ma-invite namin yung ibang telecom companies like si Globe and si Tino na magtayo na rin or maglagay na rin po ng antenna nila sa tower namin para po makapag-provide din sila ng signal dito. Pero ang ipapangako lang po namin, pag natayo po yung tower namin, ang unang-una po muna magkakaroon ng signal is smart subscriber. Since currently po ang client namin is Smart Communication. So baka po kasi mag-expect yung iba sa atin na meron agad si Globe at
dito. So, kailangan po muna namin silang ma-invite or ma-convince na maglagay po sila ng antena sa tower namin para makapag-provide din po sila ng service. So, baka lang po kasi magulat yung iba pag natayo po yung tower is i-expect po nila na may globe and dito signal. Yun po yung wino-workout namin as tower company. Pero sure po ako na smart communication is magkakaroon po ng signal. So, sa pangalawa naman po ninyong question back regarding po sa buwis, sa tax. Opo, compliant naman po kami tungkol dun sa tax. Pero inaano po namin practice yung business permit, yun po yung binabayaran namin tax, which is yung business permit po is binabayaran po namin sa local government. Ngayon po, kung meron po kayong resolution na inalaw po kayo ng local government na kumuha ng buwis or ng additional business permit, since naka-under sa barangay po ninyo, willing naman po kami magbayad as long as meron po tayong resolution from the LGU. Kasi usually po, yung regarding po sa business permit, ang ano po kasi namin din sa business permit, sa LGU po kami nagbabayad, then si LGU po ang nagbibigay ng share or ng budget sa barangay kung saan nakatayo yung business na binayaran namin ng business permit. Ganun po. Pero kung may provide naman po tayo na resolution po from LGU na allow po si barangay na mag-collect ng tax or ng business permit, willing naman po kami magbayad. Kahit po magbabayad na po kami sa LGU, willing naman po kami magbayad sa barangay. Basta kung meron po tayong sapat na dokumento. Yun po. Di bali, ganito kaya sir, yan po sa tax na po yan, bago po pumunta tayo sa LTO San Fernando, sa municipal, galing muna po sa barangay. Hindi naman po sila na kumukuha po ng business permit doon sa municipal, kung wala dito sa barangay galing. Iyo po. Pero po siguro, sa ngayon, talagang siyempre i-comply natin ang lahat para ma-upload yung negosyo nyo. Ano po? Siguro po, inimbitan ko ang lahat na nandito kung may mga question po kamo, siguro available para po kung may mga kaputan. Magikinig po nandito pa sa ating mga bisita para masagot po ang galing sa inyo. Ano po? Para pagdating sa naglagay na sila ng instructor, wala na po tayong iisipan kung ano pa ang mga proyektong yan. Ano po? Siguro kung pwede ko magtanong, available po si mga tanong dyan dahil sasagot ng kumpanya. Ano po? Nandito pa sila. Ano po? Sino po nagtatanong? O si Presidente po ng Zona 6? Tanong ko lang sir, ano ba na provide na approve? Pwede ba magaling taga-barangay pero na mag-apply ng labor o trabador para sa mga trabador? Yung regarding po sa labor, si Edgecoin po kasi sir, pag na-approve po yung permits natin and pag sisimula na yung construction, nag-aware po kami ng aming sariling contractor. Ngayon po, decision na po yung contractor yun kung makakailangan sila ng local labor sa area. So, discretion po nila yun since babayaran po namin sila ng kontrata. So, kukontratahin po namin sila. So, nasa pag-uusap na po yun ng contractor na ma-hire namin and sa mga tao dinandan dito. So, discretion po yun ng contractor. Kasi po, lahat po ng katulad po nila sir, kung ano po namin sila, subcontractor sa permitting. So, sila po yung nag-aasikaso ng mga permits namin na in-award na po namin sa kanila yung kontrata. Ganun po. So, yung regarding po sa labor, hindi po makakapag-decide si Edgecoin yan since awarded na po sa contractor yung construction ng tower po sa kanya. Hindi ba siya pwede ilagay doon sa kontrata na mag-provide yung ano? Wala po kasi tayong ilalagay sa kontrata. Wala po kami ibang po kontratahin po kung hindi po ang lessor.
Siya po kasi ang property owner. So hindi po kami pwede gumawa ng kontrata para po sa ating mga constituent. Opo. So yung kontrata po namin, ito po, sila po kasi yung subcontractor regarding sa construction ng tower. So may sasabihin po siya sa ito. Sir, regarding po dun sa tinatanong mo kung imbis na mag-self-construction, kung pwede yung sa libor. Napag-usapan po yun. Kasi kami kasi as contractor dito is parang namin yung si Barangay na yung mga constituent na pili namin gawin libor kasi kulong na rin sa Barangay. As approach naman kay Kapitan Yuri kung mag-start ko sa kay Lesor, na tulungan kami sa mga manpower kung hindi sa kailangan namin during construction. Kasi may intent naman yung project duration kung ilang buwan yun eh. So, una naman naman nalapitan si Kapitan. So, si Kapitan naman nagbigay sa amin ng mga personnel na alam na kilala niya na makatulong sa proyekto na iitalay namin dito. So, makapanay kami kasi usually naman kami as contractor dates point, ang ginagawa naman namin sa barangay, una